din ang gagamitin mo. Ayan. So, titingnan ko yung kulay ha. So, mamula-mula siya ng kaunti. Ngayon, haluan ko siya ng penetrating na black. Kasi gusto ko lang siyang i-dark ng kaunti. So ngayon po ituturo ko naman sa inyo kung paano po timplahin ang penetrating wood stain na para po sa pondo. So ano ba yung pondo na sinasabi ko? Ang pondo, yun yung pagkatapos mong lihain yung kahoy o yung pinto, halimbawa, at lalagyan mo na siya ng pondo. So ito, ito po yon So ang ginagamit ko kasi dito sa project na ito ay walnut wall na penetrating wood stain. Kahit anong brand, pwede. Basta penetrating wood stain. Pwedeng uh, Spiro, pwedeng Fuller, pwede ring uh, ad o EDD. Yun yung mga kadalasan natin ginagamit. Eh. So, ang gagamitin ko ngayon ay Bronco. Ayan, nabibili po ito sa Wilcon Pero marami namang ano, marami namang penetrating na maganda. Gaya ng lamang po sa Espero. So mga maganda po 'yan basta penetrating. So ganito lang po pagka nagtimpla po tayo ng pangpundo. So ito po 'yung walnut. So ayan po. Ano ba ang ihalo dito? Ang pundo, pag halimbawa, dahil brass o ano lang yan eh, basahan eh ang gamit basta pundo. So, hindi po maganda pag lagyan mo siya ng uh, sanding sealer o kaya clear gloss lacquer. So, hindi po maganda dahil pag punas mo, madaling nga siyang matuyo. So, ang gagawin na lang natin dito, ako ang ginagamit ko ito, lacquer flow. So, mas madali po sa akin ang lacquer flow dahil hindi po siya agad natutuyo. So ayan po. So alam niyo naman na itong penetrating wood stain ay lacquer type po ito. Madali po itong matuyo. Kaya lang pagka po natin ito ng lacquer flow, siyempre ah uh, magbabago yung kanyang drying period. Magiging mas matagal siya. Para sa akin lacquer flow lang okay na siya kaysa haloan pa ng ibang panghalo. Yung iba nilalagyan din ng locker tenor. Pero para sa ngayon po magtimpla naman tayo ng pang-adjust. Siyempre pagkatapos mong maglagay ng pundo, malagyan ng sanding sealer at uh, kung okay na, pwede na siyang i-adjust kung kailangan mo pang dagdagan. Ganito magtimpla ng penetrating walnut. ngayon i-adjust ko siya at dapat kung i-adjust mo penetrating din ang gagamitin mo ayan so titingnan ko yung kulay ha so mamula-mula siya ng kaunti ngayon haluan ko siya ng penetrating na black kasi gusto ko lang siyang i-dark ng kaunti so bakit penetrating kasi kontinting color yan ah, walang pinagkibayan sa Sanding sealer na hinalawan mo ng tinting color. Lumalabo din. So ganyan lang yan. Okay. Tingnan natin. Okay. Yan yung pinagkaiba. So, dinar ko lang siya ng kaunti. Kasi mas light siya, di ba? So, mas maganda kung sa akin kasi mas madali kung sa kamay ko titingnan yung kulay. Mas madali sa akin. Tapos, paano mo siya simplahin kung i-spray mo. Ganito. Sanding sealer. So gagawin mo, mas maraming sanding sealer. Mas konti ang ilagay mo na penetrating. So ganyan lang yan. Parang ayan. Nasa mga 20 o 30% lang ang ilagay mo. At syempre, haluan mo siya ng lacquer flow. Hindi ko na siya haloan ng lacquer thinner dahil may halo na yun eh. May halo na yung sanding sealer kanina. hindi mo siya pwedeng i-spray ng puro penetrating kasi nga uh, lalo na kung wala ang kulang sa flow magka problema ka mas maganda kung haluan mo siya ng sanding sealer o kaya clear gloss so kadalasan ginagamit ko clear gloss pero okay lang naman kahit sanding sealer dahil kulay lang naman siya so ayan pwede na siya ibuga